Dahil sa sunod-sunod na pag-ulan dulot ng shear line na mas pinalakas ng nagdaang Tropical Depression Wilma, nakabagtala ng flash floods, landslide at drowning incident sa ilang lugar sa bayan ng Santo Domingo, Albay kamakailan. Sa Barangay Salvacion, isang 14 anyos na binatilyo ang naitalang binawian ng buhay matapos na malunod habang nangunguha umano ng mga inanod na niyog sa ilog. 3 bahay naman sa Barangay Buhatan ang nawasak dahil sa pagguho ng lupa, habang ilang kabahayan rin sa Barangay Alimsog ang nalubog dahil sa mataas na pagbaha. Ayon kay Mayor Nomar Bong Banda, mahigit 300 pamilya ang naapektuhan ng mga naturang insidente na agaran naman nilang inabutan ng tulong katuwang DSWD Bicol at ilan pang opisyal sa lalawigan. Sa pakikipag-ugnayan din ng mga maagang report ng ating mga barangay officials, tumugon agad tayo, pumunta tayo, tinignan natin yung sitwasyon, talagang nakita natin may problema doon sa Barangay Alimsog. Talagang karoon ng flash flood siya. So with the help pa rin ng DSWD, nakapagpaabot agad ng tulong ng food items. Halos lahat ng bahayanan doon nabigyan ng food items. Kagaya din ng sa Barangay Buhatan. Walang pinili yung DSWD kasi alam naman nila lahat affected nung nakarang typhoon. Nagpaabot din ng pasasalamat ang alkalde sa Ako Bicol Party List sa pangunguna ni Congressman Alfredo Garbin Jr. na kaagad na nagbigay ng tulong sa mga apektadong pamilya. Pasalamat din po ako sa Ako Bicol kasi kahapon alam ko nagpaabot din si Congressman Garbin ng tulong doon sa Barangay Buhatan and Barangay Alimsog. So thank you very much Ako Bicol, Congressman Garbin sa pagpapaabot po ng tulong sa aming mga kababayan. Kaugnay nito, nanawagan naman ang LGU Santo Domingo sa kanilang mga residente na ugaliing sumunod sa kanilang mga abiso lalo na sa panahon ng kalamidad para maiwasan na ang mga nasabing insidente. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Mel Moral.